Good day guys! Welcome muli sa Noah's Garage. Sa video ito, tuturuan ko kayo kung saan nakalagay yung tinatawag na oil pressure sending unit o mas kilala rin sa tinatawag na oil pressure switch. Okay, so tuturo ko sa inyo kung saan nakalagay yon, kung paano i-diagnose yon, at ganoon din kung kailan dapat ninyo palitan yung inyong oil pressure sending unit. Okay, so malamang na karamihan sa inyo o ilan sa inyo na merong 4D56 engine tulad ng Montero Sport na ito ay nakaranas na magkaroon kayo ng error sa inyong dashboard, yung tinatawag na low pressure, oil low pressure dun sa inyong dashboard. Pagka hindi nawawala yung sign na iyon sa inyong dashboard habang umaandar yung makina, ibig sabihin merong problema doon sa inyong oil pressure sending unit, dun sa pressure switch na iyon. Kaya kahit na hindi 4D56 na Montero Sport ang inyong sasakyan, sa kahit anong diesel engine ay merong tinatawag na oil pressure switch, no? So basically the same lang din ng procedure, the same lang din ng sistema iyon, kung ano man ang inyong sasakyan. So dito sa 4D56 engine, yung oil pressure switch na yon, yung oil sending unit na yon, ay matatagpuan sa tabi ng oil filter. Okay? Okay, kung may problema kayo doon sa inyong dashboard at hindi nawawala ang inyong oil level warning sign, ang problema nun ay it's either mababa ang level ng inyong oil, kulang sa oil ang inyong makina, or yung inyong oil pressure sending unit. Okay, so sa makina natin wala tong problema, no? Tuturuan ko kayo kung paano i-diagnose yan. So ito ay for tutorial purposes only. Okay, so papakita ko sa inyo mamaya kung nasaan sa makina natin yung oil pressure sending unit na yon, at kung paano i-diagnose kung sira yun. Okay, so again, dito sa ating Montero Sport wala namang problema. So for tutorial purposes lang ito. So tingnan natin yung oil level natin, no? So yun ang unang-unang i-check nyo, yung oil level ninyo. Hindi naman porket hindi mawala yung sign doon sa inyong dashboard, sa inyong cluster gauge, oil pressure sending unit agad ang sira. Tingnan nyo muna yung oil level ninyo. Kaya maganda kapag mag-check kayo ng oil level, siguraduhin nyo na malamig ang makina. Okay, malamig ang makina, hindi siya pinaandar 2 hours ago. Kailangan overnight, maraming oras na hindi na paandar yung makina, kasi dapat yung lahat ng oil nandun sa oil pan. Okay, para makakuha tayo ng accurate reading. So tingnan natin. So itong makina na ito ay, kung natatandaan niyo nung nag oil change tayo, nilagay ko lang dyan ay 6.1, 6.2 liters, pero ang capacity niya ay 6.4. so nag-top up na ako, mga August ata yun, kasi ang change oil ko nito ay sa February pa ulit. So tingnan natin yung ating oil level. Ayan guys, no? Kita nyo ba? Napasobra yung aking top up, sobra yung oil nya. Okay, so ibig sabihin hindi siya kulang sa oil. Okay, so kung sa inyo ay kulang dun sa oil level, nandun siya sa pinaka low mark, tapos wala siya dun sa first mark, may problema doon sa oil level niyo. Kailangan yung i-top up. Okay, pero pag binuksan niyo yung makina tapos nakita niyo nasa low mark yung oil level niyo, normal lang yun, kasi yung oil nandun na sa system niya. Okay, umakyat na yung oil. Kaya maganda talaga kapag mag-check kayo ng oil level, dapat malamig yung makina. Okay, so nasan ba yung oil pressure sending unit natin? So pakita ko sa inyo, ha. Alright guys, sa ating 4D56, sabi ko kanina, yung oil pressure switch o yung oil pressure sending unit natin ay katabi ng ating oil filter. Okay, so makita nyo, dami kasi nakaharang, no? So makita nyo dyan, meron tayong ilaw dyan. Ayun yung ating oil filter, di ba? Yung oil pressure switch, ayun, nandun sa tabi nya. Kita nyo ba? Wait lang. Yan, kita nya?
So para matanggal natin yan, kailangan natin tanggalin yung wire na nakasaksak doon, nakakonect. Yung wire na yan ay papunta sa ating ECU para magbigay ng warning kung merong irregularities dun sa pressure ng oil. Yan. So tatanggalin natin yan, tapos subukan natin tanggalin yung ating oil pressure switch. Okay? So sa pagtanggal niyan, kung di ako nagkakamali, 27 mm na wrench ang kailangan natin. So wala akong 27 mm. So gagamitin natin dyan yung adjustable wrench. Okay? Alright guys, so tinanggal natin yung ating gulong kasi dito natin siya dudukutin, no? Yan, so ang diskarte, tanggalin yung gulong para madukot natin siya dito. Ayan, kita nyo? Ito siya. Okay? So, tanggalin natin. Okay, so ito yung ating oil sending unit, no? Oil pressure switch. Okay? So sa GLSB kasi ng Montero, iba yung itsura niya, no? Kaysa dun sa ibang variant ng Montero Sport. Iba yung itsura ng oil sending unit. Pero the same function lang din naman yan. So para i-test kung sira ang inyong oil sending unit, kailangan nyo ng multi-tester, no? Ayan, so lagay nyo lang sa continuity dito, sa continuity, kasi test nyo yung loob. So may probe tayo, no? Negative at positive. Dapat yan tutunog. Yan. So tumutunog siya, di ba? So okay siya. So para malaman kung sira ang inyong oil pressure sending unit, kailangan nyo lagyan ng pressure yan. Okay? So gagamitan natin siya ng ganito. Okay? So lagay natin yan dyan, tapos kabitan natin ng hangin, no? So wait lang. Okay guys, so subukan natin na mahawakan ko, no? Iisa lang kasi ako dito. So lagay natin ito sa dito, yung isang probe dyan, isang probe dito. So pag nawala yung tunog sa continuity, ibig sabihin okay pa yung inyong oil pressure switch, no? Ayan, di ba? So pag pinress natin, nawawala. Diba? Ulitin natin, ano? May continuity. Press natin. Mawawala. Ayan. So, ibig sabihin, okay pa yung ating oil pressure sending switch. So, kapag yung sa inyo, dinayagnos niyo using multi-tester, dapat pagka pinrest ito, walang tunog. Pero kung may tunog, ibig sabihin, palyado na ang inyong oil sending unit. So pwede nyo nang palitan yun. Okay? So ibalik na natin sa makina. Okay guys, so bago natin ilagay, lagyan muna ninyo ng beta gray, ano? Yung high temp. Alright? Kasi wala siyang o-ring, wala siyang gasket. So lagyan nyo siya ng gasket maker. So ibalik na natin. So ang pagkabit na ito, hindi masyadong maigpit guys, ano? Kasi baka maputol. Alright? Alright guys, so ganun lang mag-diagnose at mag-replace ng inyong oil pressure sending unit, no? So kung ang inyong oil pressure level warning sa inyong dashboard ay laging nakailaw, so most likely ang culprit nun ay yung inyong oil sending unit. Okay? So sana nagustuhan niyo ang video na ito, natuto kayo. Pakisuyo na i-like ito at mag-subscribe kayo sa Noah's Garage. Maraming salamat. Sa ulitin.